pinakabayan niya, pinakapalengke ng Masinggan. So ito, tingnan mo. Yan, pinagabi lang tayo. Mas maganda nga paggabi, wala gaano tao, hindi tayo makagabal o nakakaabala sa tao. So ayan. Yan. Ito tayo. Establishment ng oras na alas 10. Pasok sila dito. Dati nadadaan ito sinarado nila dahil so ayan o, meron na siyang harang, hindi na tayo makadaan. Hanggang dyan lang tayo. Tayo makalusot doon. So yan yung pinaka-plaso niya. Naman. So yan yung pinaka-plaso niya. Diba? May program din kanina. Ngayon tapos din siya. Dito tayo. Yan, 7-11. Mas ngayon baka madaling araw maliwanag na rin siguro yan. Tayo ang tawag dito ay Asia. Marami dito mga establishment na pang Asia, mga inuma. So medyo baka mag-copyright tayo dito. So yan si Jollibee. Dito lang ay ditong tayo pumasok. Yeah, medyo madilim dito. Ito yung pinaka-munisipyo niya. Sa first vlog natin na Masinggan, ipakita ko na ito sa inyo. Munisipyo na Masinggan. Walang ilaw. Siguro sa opening siguro ng ano nila, maiilawan nila ito. Balik tayo. Umikot lang tayo. So ito yung pinakalikod ng munisipyo. Kasi madilim na road trip, tingnan nyo. So meron pa tayong mga project dito na hindi pa nagagawa. So ginagawa pa lang nila. So ayan siya. So marami pa silang gagawin. So ang katabi nito, ito yung fish pond. So gabi natin gano'n makita yung fish pond dito, yung koi pond nila. So nire-renovate siya. Hindi ka lang kung kailan nila matatapos yung koi pond nila. Silipin natin sandali. So siguro sa susunod na pag-vlog natin magawa na ito, matatapos na rin siguro to. So ayan, may ilaw-ilaw siya.
So ayan, no. Ay, hinaraan nila. Dito pa lang yung... Oh, ayan, no. Nandun sa gilid lang yung mga koi. So, hindi sila makalilipat sa kabila. So, may harang siya sa gitna. Ayan, no. Nandun lang sila sa gilid. Ayan. Maliit na fountain yan, no. So ayan, nandito ang mga staff ng Jollibee. Nandito sila sa likod para may ni-install silang tent. Ni-install o tinatanggal yung tent. So yung Chokes to go. Ang harap ng Jollibee na yan ay ang Petron. Dito naman sa kabilang ito yung old sports complex. So ayan, sports complex nila. Tara, ikot tayo. So yung mga kapatid, pasok tayo sa simbahan ng St. Luis Beltran dito sa Asingan. So tara, pasok tayo. Okay siya. So maganda dito. Maliwanag sa gabi. So sa entrance pa lang, pagpasok mo pa lang ng entrance, meron na tayo makikita ang crucifix. So ayan siya. Kung makikita nyo, medyo wala lang, hindi na ilawan sa ngayon. Siguro bukas o sa mga kalawa, may ilaw na siya. So sa ngayon, nakapatay yung ilaw. So ayan yung crucifix niya. So ikot tayo, pasok tayo sa loob. Tingnan natin kung makapasok tayo. So ayan siya, ayan yung simbahan ng St. Luis Beltran. Ayan siya. Maganda yung simbahan dito. Ayan. Ayan yung simbahan ng Catholic Church to, Catholic Church. So dun sa kabila, meron ang Independent Church. So, ito ang St. Louis Catholic Church. So, ayan siya. Ayan. So, ayan yung St. Louis Beltran Church. Dito lang yan sa Asingan. So, tara, ikot tayo. So, ayan, ito yung simbahan ng St. Louis Beltran. So, ayan siya. Yung mga imahe, yung mga life size siya. So malalaki siya. So ayan siya. Gaya nito, so life size ang lalaki. So ayan yung simbahan ng St. Louis. So ay mga crew trip, meron tayo nakita ritong isang subscribers natin. So tara, lapitan natin. So yung mga crew trip, andito yung dalawang. So, lapitan natin. Tingnan natin. Magtanong tayo ng konti. Sir, anong pangalan mo, sir? Justin. Ikaw, madam? Nailin. Mayrin. Bon, sa bonsai. Bonsai. Sa vlog natin. So, magkaklase kayo? Ano kayo? Mag-boyfriend, girlfriend kayo? Pwede bang, face reveal? Sige na. Okay lang. Lagi yan, yung lagay natin sa upload, nakapas tayo. So paras kayo taga rito sa Asingan. So matagal na kayo? 3 months. 3 months. So kumusta naman ang life natin? Kumusta naman si na girlfriend? Okay naman siya. So anong year na ba kayo? Anong year na?
Ay, grade 11. Limsat, Angela. Ikaw, Limsat, ikaw, Angela. Ano tagpo kayo? Paano kayo nagkita? Anong kaklase kayo dati? Ay, sa church kayo. I see. Dito kayo, ano kayo, choir? Hindi naman. Pero paras kayo ng religion. Diba? Kaya nakita kayo dyan. Ayan. So, balik tayo dito sa dalawa. So, kumusta naman siyang girlfriend? Ano ko ah? Okay naman siya. Religyoso ba siya? Ikaw po ah, ano masasabi mo sa kanya? Ano masasabi mo kay ano? Talaga naman ah. Ayan mga ka-road trip, bigyan natin sila ng sorted itong dalawang couple na to. Ito ang magiging souvenir natin na na-interview natin sila. So ito, remembrance natin para sa kanila. So, pero ito, male and female para sa kanila. So ito, Justin para sa'yo. Diba? So ayan, ito naman keychain para sa kanila. Ano? Para may pambili silang ano, kulang na lang ang pambili nila ng kotse na lang kulang. So may keychain na sila. So ito, keychain para sa'yo. Thank you.